We're here na at the airport. Akin yung gold. Thank you, kuya. What's up ba? Parang hindi rin tayo nagpipiliyaw mo. Hindi pa naman yung... Kaya ang sabi ko sa'yo, okay. Hindi pa naman. Diba? Pasok na kami sa airport and we're riding a direct flight from Cagayan de Oro to Iloilo. 5:40 ng hapon ang aming flight. So, eto na naman ako airport. Eto na naman ako himpapawid. Fly na kami. Tatlo lang kami kasi medyo mahal talaga ang mga presyo ngayon ng airfare. Nagutom ako. I want a hot dog with corn dog and apat. Ay, sarap na. Ito yung may lemonade na siya. Kakain daw siya? Ang gusto ko alam. And fries. Sour and cream. Pag noodles ka? Ito yung combo number 2. Price ba? Sour and cream. Sour and cream. Yeah, high blood ka na nun. Dalawang combo 2. Ano sa'yo? Nuggets. 15, ilang piraso? Magkano daw? 5.7. Kain muna kami, nagutom kami. Trip na kami. Yung lemonade. Ay! Sa kanya isa, ate. Ayun, yung kanya nuggets. Tawa ko. Kain muna kami. I have French fries. Thank you, Gwen. Meron na siya kaagad padulas. Thank you. Yung kanya wala pa eh. Hindi pa raw tapos. Love it. Boarding na kami mga moms. So, pasakay na kami na yung mga naiwan ako rin itong puti. Pasakay na kami ng aeroplano namin. Going to Iloilo. And I think yan yung aming airplane. Yun Or maybe guys, look at the flight Ha? DG6. Doon mo ilalabas? Doon ka maglalabas ng hinanakit? Number 4. Thank you. Bound for Iloilo. Ito na kami. C-O-L-O-L-O. Ang mini tsura-tsura. Dami pasahero. See ya! Kaka-aeroplano ko lang na isang araw. Aeroplano na naman ngayon. Ang cute ng aming aeroplano. Ito na ating airplane. Bound for Iloilo. Gwapo ng boses ni Kapitan.
I'd like to welcome you on board flight DG6430 for this beautiful sunset flight to Iloilo. Wow, beautiful We're expecting sunset. early departure out of Dagandigan, Dito nga expecting a tayo. flight time of 1 hour and 10 minutes. Ito nga, oh. We'll be climbing to an altitude of 16,000 feet. Weather and route is beautiful all the way. And we're about to close our doors. In the meantime, sit back, relax, enjoy the flight. I'll get back to you later on with further updates. Thank you. natin sa taas mo. Break ko lang po is live. Sunset kami. Touchdown, Iloilo. Nandito na kami. And now, eto na. Hintayin na lang po namin yung mga bagahe namin kasi bigla kami pinag-check. Free check. Sayang na po. And after this, mag-dinner muna kami. Yan yung ating food. We have our very own made. Thank you. We have bok choy and pata ni Maida. So yung ating dinner. Ay, poster nila. Not from consent. Kain ka ba dun sa ano? Hindi pa. Hindi mo ako naglalaro. Pero natikman ko yung catering nila. Di ba nagawa sila ng ulam nung nandun ako? Tulog ako.
Diba pati foreigner na umaling na po kay Bayon. Kiss. Pasakay na kami ngayon ng aming Grab car on the way to Dumangas Park. See ya!